Hello guys! Welcome back to my channel. And today, gagawin ko naman itong makeup look na ito. Ito yung ginawa ko makeup look doon sa haul. Latest PR unboxing haul ko. And marami kasing nag-request na gawin ko daw yung look na ginawa ko doon. So, ayan. Ito na po siya ngayon. May iba yung hue, yung tint ng makeup ko ngayon kasi iba yung lighting setup na gamit ko doon. Medyo dark pa yung setup ko doon. So, if you want to know how I got this look, please keep on watching. So, naghugas lang ako ng face and ginamit ko lang itong Sakura Bloom Collection Hydrating Skin Booster ng Happy Skin. So, lately, ito yung ginagamit ko pagkatapos ko mag-cleanse ng face. Hindi na ako nagto-toner. Diretso na lang yan. And, ayan. So, to start off, I will use this LA Girl Pro Prep High Definition Smoothing Face Primer. This is a silicone primer. So, fill in siya doon sa pores mo. So, yung primer, dito ko lang siya nilalagay. Tsaka dito sa under eyes, tsaka dito sa eyelids. Doon lang, hindi ako naglalagay sa buong face kasi hindi ko naman sila ganun kakailangan sa buong face. Dito kasi yung madalas mag-fade. Dito, para hindi masyado mag-crease yung concealer kapag medyo matagal na. For the foundation, I will use my Maybelline Dream Satin Skin. This is in the shade B3. So, matagal ko ng favorite tong Dream Satin Skin na to. Medyo paubos na nga siya. Nandiyan na siya sa dulo. And magto-tone down naman yung shade maya-maya, kaya wait lang tayo dun. So, for the concealer, gagamitin ko itong Sansan High Definition Concealer in the shade Beige. See? Oh my God, the difference. Tignan nyo man yung difference. Ayan, so, normally, yung iba, nagko-conceal din sila doon sa mga dark spots nila. Pwede nyo rin gawin yun. Pero ako, hindi ko na yan gagawin since yung mga dark spots ko naman hindi masyadong boom na nag-high sa inyong lahat. Hindi nyo naman sila makikita masyado. And mas okay kasi sa akin yung nakikita pa rin yung dark spot sa foundation para at least mukha pa rin silang natural. Hindi siya mukhang blank slate. Don't get me wrong, para sa akin lang yan. Personal preference ko lang yon. Kung gusto nyo ng full coverage foundation, full pack na pack, go for it. Personal preference ko lang siya, okay? So, mamaya na tayo magpa-powder. Hayaan muna nating mag-set lahat ng cream products dyan sa face natin. Para sa kilay, gagamitin ko itong Charm lousanchezzzz Brows on Fleek. Yes, nakapangalan siya sa akin. Yeah, thank you po, Miss Charm. Thank you, Nature Essential. And gagamitin ko siya ng basa. Binabasa ko kasi ito para super on fleek na kilay. And ibabrush ko lang siya gamit ang aking lumang hyper curl wand. Ang dali lang magkilay, no? Kapag bagong thread. First time ko lang kasi magpa-thread, guys. Sorry. Natutuwa ako, sobrang linis. Kukunin ko ulit siya ng dry. I-fill ko pa rin yung loob ng kilay ko. Ayan! Tapos na ako sa kilay finally. Sa tagal ko ng kilay, nag-set na yung cream product sa face ko. And to set my face, gagamitin ko itong LOL face powder. Uunahin ko yung dito sa under eyes. Kasi dyan yung prone to creasing. And for the eyeshadow, gagamitin ko itong Maybelline X Gigi Hadid Collection. Ito yung eyeshadow palette nila sa East Coast, yung cool tone. So, kukuha lang ako ng fluffy brush, parang blending brush ko na rin, ganun. Kukunin ko yung face powder kanina and igaganyan ko muna siya sa eyes para sure na smooth na siya dyan. So, I will take the brown shade and ilalagay ko siya sa crease area. And blend. So, kunin ko tong purple shade dito sa palette. Lalagay ko siya sa crease. Okay, same brush, pero kunin ko yung black dito sa palette na to. Ilalagay ko siya dito sa outer part. So, with a flat eyeshadow brush, kukunin ko itong lightest shade, champagne shade, and then itong medyo copper bronze. I don't know. Hindi ako marunong kulay. Ilalagay ko siya dito sa gitna ng eyelid tsaka sa inner part. And then, yung pink shimmer dito sa palette, papatungan ko lang. Using the brush na pinaano ko dito sa
na pack ko dito sa glitter. Kukunin ko yung brown ulit na shade and then ilalagay ko siya dito sa lower part ng eyelids. And then, konting-konti ng black. Parang yung sa tip lang ng eyeshadow brush. Gusto ko pa siya itiman, i-smoke out. So, kunin ko ulit yung black or yung darkest shade kasi hindi siya totally black. Parang grayish black. Lalagay ko lang yung champagne color dito sa ilalim ng eyebrows. And then, i-blend ko siya using my finger para hindi naman siya over na nandiyan. So, ayun na yung eyeshadow ko. So, ngayon gagamitin ko naman itong liquid liner from the Gigi Hadid X Maybelline Collection. Mag-eyeliner ako pero hindi ko siya i-wing. Since maglalagay ako ng falsies, magko-curl muna ako ng mascara. Magko-curl muna ako ng lashes. For the falsies, gagamitin ko yung Red Cherry Lashes in number 747M. And I will use my Nichido Eyelash Glue para sa falsies ko. I-off cam ko na lang siya kasi sobrang tagal ko maglagay ng falsies. So, for the mascara, gagamitin ko itong lash fiber ng LA Girl para lang magdikit yung totoong lashes ko sa fake lashes ko. Lalagay ko na rin dito sa lower part. So, now, dito naman tayo sa face makeup. So, para sa aking blush and contour, gagamitin ko itong aking EB Advanced Blush Duo in the shade Baked Fig. So, gagamit ako nitong slanted eyeliner brush. Ayan, medyo malawak siya sa normal na eyebrow brush na ginagamit ko. So, ginagamit ko ito pang contour ng ilong ko. Para pak na pak yung contour ng ilong ko. Ayan, and a little bit of contouring / bronzing dito sa gilid ng face. For the highlight, gagamitin ko itong LOL Highlighting Powder. Hindi ako masyado nag-highlight dito ng highlighting powder, yung shimmery na highlight. Mas gusto ko yung matte highlight dyan, like yung concealer lang, ganun, pero dito sa gilid. For my lips, gagamitin ko muna itong aking Charm Lip Therapy Lip Primer para ma-prime ang aking lips. Wala tong tint, guys, nagkakaroon lang siya ng tint dahil dun sa kung anong tubig yun nasa loob nito, at saka medyo napapaplump na parang binubuhay niya yung lips, ganun. So, for the lipstick, gagamitin ko itong Charm Cosmetics na lipstick in the shade Amanda. And that's it! Ayan na ang look doon sa haul video ko. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching this video. And don't forget to like this video if you like it. And don't forget to hit that notification bell sa gilid ng subscribe button to be notified every time I upload a video. Ayun lang guys. Thank you so much for watching this video. And don't forget to subscribe for more kalokohan kagahan from me. Ayun lang guys. Thank you so much for watching this video. And I will see you in my next one. Bye-bye!